What's up mga kapaok? What's up mga kapaok? This is your boy yan ang nag-iisang PAOK! Nang mamilay ito. Supuhat, papi. Because today is a very busy day. So sobrang busy, wala na akong maisip. Woo! So by the way, we're so happy today because we reached 800 subscribers. Woo! 800 subscribers. Thank you very much for the support. And hopefully, Monopoly, Atuli. Sana naman eh. Kugmuli. Alright, so hopefully, so sana po patuloy pa yung suporta sa amin. Alright. And, yun. Napaka-busy natin ngayong araw kasi marami tayong gagawin. But hindi ko pa alam kung ano yung gagawin natin. But, yeah, let's find out. Let's go! House of Manabos, born in the house of Manabos, born in the house and born in the house and born in the Gago! Shout out kong TV! Mawir! Luz! Jesus! Kung ano yan? Dapat na dyan tayo ka naman. Mga headband ba? Gamit mo dyan ang mga headband. Muna siya ibago nga headband. Mahal man eh. Headband. Awa. No, mahal no. Mahal mo. O, di ba? Parang buyog ba? Kaya na yung mata. Luz! Woo! Gago! Luz! Stop! Out! Yan po yung nakikita nyo. Image siya po yan ni Bob Marley. Tapos created po siya Monday, July 25, 2016. So, approximately mag-aapat na taon na siya sa aking PC. Angaw!
Alright, so by the way, ngayon, wala daw tayong vlog, sabi ng partner natin. Kasi, papasok na siya ngayon sa trabaho. So, bukas na lang. So, abangan nyo bukas. Ang gagawin na lang natin ngayon is magsha-shoutout. Shoutout to you! Shout out to you! Shout out to you, brother! Shout out. So, yun, kukunin ko lang yung mga lista. Let's go. Alright. So, shout out sa iyo, Dodong GR Gwapo. Woo! Shout out! Tabang wali wamaga. Shout out Dodong GR Gwapo. Shout out sa iyo. Shout out Dodong. Love you. Shout out sa iyo, Oliver Imoto. Shout out. Shout out sa iyo, Nanette Esperanzate. Shout out. Parang tayo nasa ano ba? Isara ba? Next naman is Francine Lazarote. Shout out sa'yo. Maraming salamat. Mercy Leonor. Shout out sa'yo, Mercy Leonor. Next is John Bokuya. Shout out sa'yo, brother. Next is Jane Batallones. LJ Batallones. Shout out sa'yo. And then Norms TV. Norms TV, bye. Shout out nimo, bye. Idol ka, bye. And lastly here is Edward Capena. Shout out sa'yo. Shout out nimo. Shout out ninyong tanan. Oh, daghang salamat na mo so. Good luck. Ha? Alright, ako na magpaload. Alright, so pumunta na rin. Shout out ninyo. Daghang salamat pagtanaw sa akong video. Unta, di mo mapula nagtanaw sa unang. Shout out! Woo! I'm back. So, by the way, yun ato tam shout out. Dapat na yung mga visual aids ba para ma-appreciate sa hago sa daan sa suwat ba, at least wala sila shout out wala yan natin oray niya to, ha. Shout out ninyo tanan. Salamat sa pagtanaw sa ako ang video, sa mga video sa buang. Actually natin may video karon dong wala na mag-shoot kung maalan daw kay trabaho pa siya, so maora to. So by the way, dili na ako dugayon pa. So good vibes na permi. Good vibes na permi. Ay kalimtin yung like, subscribe, click notification bell para di mo mawahay sa itong kabuhan. Si Jumbie TV. Oh, di Jumbie Vlog. Oh! Alright, so mga rin ako. Good vibes na permi. Good vibes na permi. And 3, 2, 1. Lahat! Gago!